Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Mayot. Taong 1971, Belison, Antique. Mula pagkabata, hindi na naging normal ang pamamaraan ng pamumuhay nila Mayot. Noon pa man, naging palaisipan na para sa kanya kung bakit ang karamihan sa mga tao sa lugar nila labis na nababahala sa oras na nakikita nito ang kanilang ama. Sa pagtungtong ni Mayot sa wastong gulang, doon niya nalaman na isang makapangyarihang mangkukulam ang estado nito sa kanilang lugar. Marami na rin yung napaslang, kaya na may kahit mga pangkaraniwang tao labis nang nababahala sa presensya nito. Hindi naman sila nito magawang mapaalis, gawa ng alam nila na walang awa ang kanyang ama sa oras na meron yung kinagagalitan. Hindi man sa pagmamayabang pero nagawa na nitong pumatay ng albularyo sa harap ng maraming tao. Taliwas sa pangkaraniwang kakayahan ng mga mangkukulam, hindi nakadepende ang kanyang ama sa purong espiritual na kumbate lang. Meron din yung dugo ng mambabarang, kaya na may hindi na mahirap para dito ang magkontrol ng mga insekto. Dahil sa ganun itong kakayahan, ultimo mga aswang, pinangingilagan ang kanyang ama. Yun din ang naging rason nila kung bakit nabuhay sila ng mapayapa sa lugar na yon. Itong mga panahong ito, nag-anunsyo ang kanilang lugar ukol sa gaganaping tagisan ng kakayahan na gaganapin sa liwasan ng baryo. Lahat pwedeng sumali, basta masisiguro ng kalahok na kaya niyang harapin ang anumang uri ng pagsubok. Hindi rin mahalaga kung anong karunungan ng tinatangan, gawa ng hindi naman sila makikipagtaasan sa bawat isa. Ayon pa sa namamahala na, kaya nila yun gagawin nang sa gayoy makilala ang mga taong may tinatagong abilidad sa lugar nila. Matapos naman yung malaman ng ama ni Mayot, minabuti muna nitong magsaliksik ukol sa mga pangunahing sasali. Mariin din itong pinagtuunan ng pansin ang tungkol sa mga katulad niyang sasali din sa tagisan. Para sa kanya, napakahalaga nito, lalo na't ayaw niyang sumali roon kung purong antingero lang naman ang kanyang makakasabayan. Sa loob ng 2 araw ng kanyang pagmamasid, doon niya napag-alaman ang tungkol sa 3 kataong sasali na merong abilidad ng mangkukulam at manggagaway. Dahil sa mga nalaman ng kanyang ama, hindi na ito nagdalawang isip pa na magpalista. Nang mapag-alaman naman yon nila Mayot, minabuti naman nilang suportahan ito sa lahat ng naiisip nitong plano. Bilang panganay itong si Mayot, naging trabaho na niya ang maging kanang kamay ng kanyang ama. Kahit saan mang lupalop yun mapunta, sinisiguro niyang patuloy siyang nakabuntot dito nang sa gayoy may maibigay siyang ulat sa kanilang ilaw ng tahanan. Hindi kasi yun pumapayag na mag-isang lumakad ang kanilang padre de pamilya. Para naman maging matiwasay ang gaganaping tagisan, siniguro ng kanyang ama na makakausap niya ang kanyang mga kakilala na sasali. Kaya niya yun ginawa dahil hangad din itong makasiguro na meron siyang kakampi sa oras na hindi umayon sa kanila ang pagkakataon. Bilang napapanig kasi ang karunungan niya sa kaliwa, hindi niya maipagkakaila na nababahala rin siya para sa mga antingero at albularyong may galit sa kanya. Gayunpaman, hindi yun tinuturing na banta ng ama ni Mayot sa kadahilan ng aminado ito na walang panama sa kanya ang mga panauhing yon. Sa pagsapit ng araw na kanilang pinakahinihintay, wala naman yung ibang ginawa kundi ang humarap sa altar para manalangin ng taimtim. Isa yon sa mga paghahanda nito upang masiguro nitong hindi siya iiwan ng kanyang karga. Kinahapunan, nang masipat naman ni Mayot na marami ng tao sa liwasan, agad naman itong inabisuhan ng kanyang ama ukol sa mga nangyayari.
Pagkarinig naman ito sa kanyang sinabi, agad naman yung napatayo sa harapan ng altar habang dahan-dahang kinukuha ang krus na nakabaliktad. Salamat, Mayot. Sige na, magbihis ka na. Maghahanda na rin ako. Wika ng kanyang ama sa kanya. Nang marinig naman ni Mayot ang sinabi nito, dali-dali naman siyang pumasok sa kanyang silid para maghanda. Makalipas pa ang ilang minuto, pagbalik naman niya sa sala, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang wala na roon ang kanyang ama. Dahil sa kanyang nadatnan, dali-dali naman niyang binuksan ang pinto ng kanilang bahay kung saan doon bumungad sa kanya ang ama niyang nakaupo sa silya, humihipak ng tabako nitong hawak. Pagsilay naman ito sa kanya, ngumisilang naman ito habang sinisenyasan siya na aalis na sila. Hindi naglaon, nang marating na nila ang liwasan, tahimik naman silang umupo sa isang tabi habang patuloy na nagmamasid sa buong paligid. Sa pag-ikot naman ng paningin ni Mayot sa lugar, hindi niya maipagkakaila, marami siyang nasipat na mga tao na mayat-maya ang pagtitig sa kanila. Pakiramdam niya noong mga oras na yon, sila ang sentro ng atensyon ng mga ito. Sa pagsapit naman ng takip silim, doon na nga nag-umpisa ang tagisan. Ang unang naging kalahok dito ay yung mga antingerong minsan ang nakaaway ng ama ni Mayot. Habang ginagawa nito ang mga pagsubok, panay naman ang pagsilay nito sa kanyang ama na parabang isa yun sa pamamaraan nito para manindak. Subalit sa kabila ng mga ginawa nito, nanatili naman yung hindi pinapansin ng kanilang padre de pamilya. Isang oras pa noon ang lumipas, sumapit na nga ang torno ng kanyang ama. Pagsampa naman ito sa entablado, ramdam na ramdam nila ang pagtahimik ng lahat. Animoy bawat isa sa mga ito, maiging nagmamasid sa kung ano ang gagawin ng isang mangkukulam na may dugo ng mambabarang. Walang sabi-sabi, agad naman itong ibinuhos sa kanyang katawan ang isang buong galon ng langis na naroon sa gilid ng entablado. Pagsilay naman ito sa mga tao, seryoso naman yung nagwika sa mga ito ng, Pagmasdan niyo ang gagawin ko, sapagkat ngayon niyo lang to makikita. Kasabay ng pagwika ng kanyang ama, ay ang dali-dali naman itong pagkuha ng sulo, sabay lapat ng siga nito sa kanyang buong katawan. Sa isang iglap, bigla naman yung nilamon ng apoy na siya namang ikinagulat ng marami. Akala nila mamamatay na noon ang ama ni Mayot, pero sa pagkawala ng apoy na yon, doon nila nasaksihan na hindi man lang yon nagalusan. Ang tanging nangyari rito, nasunog ang mga manggas at dulong parte ng kanyang pang-ibaba. Nang hindi pa makontento roon ang kanyang ama, kumuha na yon ng palakol na siya namang ginamit nito pangputol sa kanyang mga daliri. Subalit, imbis na tumagos ang talim nito sa kanyang balat, kusa lang yung tumalbog. Upang mapatunayan niya pa ng husto ang lakas ng kanyang kabal, nag-utos yon sa isa pang antingerong nasa baba ng entablado para yon ang maghataw ng palakol sa kanyang ulo. Mariin din yung inabisuhan ng ama ni Mayot, ilagay na nito ang lahat ng pambasag nitong usal sa talim na yon. Dahil sa kanyang ginawa, maging ang nagpapalakad ng tagisan, kusa na siya nitong pinigilan. Naniniwala kasi ito na masyadong delikado ang kanyang gagawin. Maliban sa magkaiba sila ng aral, higit din yung naniniwala na di hamak na mas malakas ang aral ng kanan. Ngunit nang marinig naman yon ng kanyang ama, ngumisilang naman ito habang sumasagot dito ng, Kaya nga ako nandito, para ipakita sa inyo na hindi yan totoo. Hindi ako sumali sa paligsahang ito para gumanap lang ng mga ipinapagawa ninyo. Ang hangad kong mangyari, mapatunayan ang aking panig at makakuha pa ng karagdagang respeto. Gayunpaman,
Kahit hindi nyo sabihin, yan din ang hangad ng mga taong nandirito ngayon. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman niyang inabisuhan ng antingerong naroon sa kanyang likuran para ihataw sa kanya ang palakol. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman niyang sumunod habang nagwiwika sa kanya ng, Huwag mo akong sisisihin sa mga mangyayari sa iyo, ha? Ginusto mo to. Sumunod lang ako. Kasabay ng pagwika ng lalaking yon, ay ang buong puwersa naman itong paghataw sa kanya na siya namang labis na ikinagulat ng mga manonood. Sa paglapat ng talim ng palakol sa kanyang balat, tumalbog lang naman yon nang walang kahirap-hirap. Dahil sa mga nangyari, bakas sa pagmumukha ng karamihan ang labis na pagkagulat. Ultimo yung antingerong nanindak sa ama ni Mayot, hindi maiwasang humanga sa ipinamalas nitong abilidad. Matapos ang mga pangyayari, tahimik naman siyang bumaba sa entablado ng nakangiti. Ilang minuto pa ang lumipas dahil sa peligrosong ginawa noon ng kanyang ama, napilitan ng ipahinto ng nagpapalakad ang kanilang ginagawa. Yun na rin ang naging hudyat upang tuluyan ng magwakas ang tagisan ng karga. Maya-maya pa, paisa-isa na ding nagsialisan ang mga antingerong dumalo. Yung mga hindi naman nakapamalas ng kanilang mga kakayahan, inilahad ang kanilang pagkadismaya buhat sa mga nangyari. Gayunpaman, hindi naman yun pinansin ng kanyang ama, lalo pat hindi na niya problema ang ganoong hinaing. Habang binabagtas naman nila ang daan papauwi, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga nangyari. Maya-maya pa, nang masipat na nila ang pamamahay nila, bahagya naman sila noong natigilan, matapos naman nilang masipat ang isang lalaking nakaupo sa gilid ng daan. Pagsilay naman ni Mayot sa pagmumukha nito, agad naman niya yung nakilala dahil sa isa yun sa mga antingerong unang nagpamalas bago ang kanyang ama. Sa paglapit naman nila sa kinaroroonan nito, dahan-dahan naman yung tumayo habang nagwiwika sa kanyang ama ng, Manoy Antoy, pwede ka bang makausap kahit sandali? Meron lang sana akong hihingi ang pabor sa inyo. Nang marinig naman yon ng ama ni Mayot, agad naman yung napasilay sa lalaki habang mahinahon naman yung inaabisuhan na mas mainam na doon na lamang sila sa kanilang bahay mag-usap. Dagdag pa nito na masyadong madilim ang lugar na yon para manatili doon ng matagal. Dahil sa sinabi nito, wala namang nagawa ang antingero kundi ang sumunod. Maya-maya pa, nang marating na nila ang pamamahay nila, agad naman nila yung pinapasok sa loob. Pagkaupo nilang dalawa sa sala, doon na yon binigyan ng pagkakataon ni Manoy Antoy na magsalita. Ayon sa antingero, kaya siya lumapit dito sa paniniwalang makakatulong ito para mapagaling ang karamdaman ng kanilang pasyente. Bagaman nakakahiya yon para sa kanilang panig, nasisiguro nilang wala na silang pagpipilian. Dagdag pa nito na, halos nagawa na nila ang lahat ng kanilang makakaya sa pasyente nilang yon. Subalit, sa kabila nito, wala pa rin silang nakikitang senyales na yon ay dahan-dahan ng gumagaling. Pagtatapat pa ng lalaki na, marami na silang pinaghinalaang sakit, ngunit hindi pa rin nila yon nakukumpirma. Nang marinig naman ni Manoy Antoy ang sinabi ng lalaki, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot dito ng, Wala sa bokabularyo ko magkawang gawa. Pero para sa'yo, sige, gagawin ko ito. Ngunit iyo sanang pakatatandaan, hindi libre ang serbisyo ko. Kapag napagaling ko ang pasyente mo, ako naman ang hihingi sa'yo ng pabor. Huwag kang mag-alala, madali lang din ito, kagaya ng ipapagawa mo. Matapos namang marinig ng antingero ang kanyang sinabi, tumangulang naman ito, gawa ng aminado rin yon na wala na yung pagpipilian.
Sa pagsapit ng sumunod na araw, agad namang tumungo sila Mayot at ang kanyang ama sa bahay ng lalaking nakipag-usap sa tatay niya. Pagdating naman nila sa tahanan nito, doon bumungad sa kanila ang lalaking abalang-abala sa pagkuha ng mga halamang gamot. Hindi naglaon nang mapansin naman nito ang kanilang presensya, dahan-dahan naman yung tumayo para sumalubong sa kanilang dalawa. Paglapit naman ng antingero kay Manoy Antoy, agad naman sila nitong ginabayan patungo sa silid na kinaroroonan ng pasyente nito. Sa kanilang pagtahak ng daan, doon naman nila napag-alaman na kamag-anak pala nila ang pasyente. Ayon dito, pamangkin niya ang batang yon, kaya naman siya ang pinagkatiwalaan ng mga magulang nito na magbigay lunas sa iniinda nitong karamdaman. Dagdag pa ng lalaki na marami na rin siyang nilapitan pero sa kasamaang palad, hindi niya yun inaasahan. Inilahad din ito sa kanya mag-iisang buwan na nang umpisahan niya ang panggagamot. Matapos namang marinig ni Manoy Antoy ang istorya nito, pinili naman itong manahimik, gawa ng hindi pa naman niya nakikita ang pasyente. Sa pagpasok naman nila sa isang silid, doon bumungad sa kanya ang isang batang babae na halos butot balat na. Napakabaho na rin ito at sa estado ng batang yon, parang malapit na yung bawian ng buhay. Ang mas nakakabahala pa noon sa lahat ay ang mayat-maya nitong pag-ubo na sinasabayan naman ng malalapot na plema. Pagsilay naman doon ni Manoy Antoy, dali-dali naman niya yung nilapitan para matingnan. Ayon sa kanya, wala siyang kakayahang gamutin ito, subalit sa kanyang gabay, maaari niyang maibigay ang tamang lunas sa antingero. Naniniwala rin siya na kaya bigo nila yung malunasan ay dahil sa hindi pa nila nalalaman ang eksakto nitong karamdaman. Huwag ka sanang magkakamali ng unawa. Kailan may walang kakayahan ng mga nasa kaliwa na gumamot ng anumang uri ng karamdaman. Bumawi ng ipinadala nilang sakit pwede pa. Pero ang tumulong sa iba, hindi na namin yun magagawa. Wika ni Manoy Antoy sa lalaki. Matapos naman niyang makapagsalita, agad naman niyang inilahad dito ang totoo nitong karamdaman. Anya, dumaranas ng pagkalason sa dugo ang batang yon, kaya hirap itong kumuha ng sustansya mula sa mga pagkaing ibinibigay nila. Yun din ang nagpapahirap sa kalagayan nito at isa yun sa mga rason kung bakit hindi yun nagagawang matulungan ng mga antingero. Pagtatapat pa niya na, hindi kulam o barang ang sumpa ng bata, bagkus ay isa yung uri ng sumpa na kalimitang ginagawa ng mga bruhang may alagang mga engkantong itim at mga kaluluwa. Dagdag pa ni Manoy Antoy na may mga nilalang ding nakakabit sa katawan nito na parabang yon ang pumipigil sa mabilisang paggaling ng bata. Upang mapatotohanan naman ang mga bagay na kanyang sinabi, umihip yon ng 5 buhay na katagas sa paa ng bata, sabay lapat ng kanyang kaliwang kamay sa mata ng antingero. Matapos naman niya yung maisakatuparan, doon na nakita ng antingerong yon ang mga nilalang na nakakapit dito. Alam kong magtataka ka kung bakit hindi mo napansin ang nilalang na yan. Alam mo kasi ang mga bruha, merong isang pamamaraan ng sabulag para maitago ang kanilang mga alaga. Hindi na mahalaga kung dalubhasa ka mang manggagamot dahil nasisiguro ko wala kayong kakayahan na makasilay nito. Ang tanging may kapasidad lang na makakita sa mga nilalang na yon ay yung mga katulad ko. Meron kaming tinatawag na dimin, kung saan ito ang pamamaraan na aming ginagamit para makakita ng realidad sa mismong realidad. Pagtatapat ni Manoy Antoy sa lalaki. Matapos naman niya yung mailahad, doon naman niya ibinigay ang lahat ng sangkap para sa pagbuo ng lunas na nararapat sa sakit na yon. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpabalik-balik sila sa lugar hanggang sa hindi naglaon napansin na nila ang dahan-dahang paggaling ng bata.
Labis naman yung ikinatuwa ng antingero, gawa ng kahit papaano, hindi na siya mahihiya pang magpakita sa mga magulang nito. Linggo lang noon ang lumipas, nakakapaglaro na nga ang batang yon. Nang mapagtanto naman ni Manoy Antoy na malayo pa yon sa karamdaman, agad namang inabisuhan ng antingero na napapanahon na para siya naman ang humingi ng pabor dito. Isang gabi, habang nagpapahinga siya sa labas ng bahay nila, sakto naman ang pagdating ng antingerong tinulungan niya. Sa pag-upo nito sa kanyang tabi, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad doon ang mga bagay na nais niyang mangyari. Ayon kay Manoy Antoy na, di kalayuan sa kanilang baryo, merong isang pugad ng mga aswang ang tahimik na namumuhay. Ang pinuno ng grupong yon, walang iba kundi ang kanyang kapatid. Dahil sa pagbabanta nito sa kanila, kaya na may wala siyang pagpipilian kundi tuluyan yung burahin sa mundong ibabaw. Subalit, kahit nais man niya yung gawin, hindi niya yun kayang maisakatuparan, gawa ng kahit papaano, kapatid niya pa rin ito. Dagdag pa ni Manoy Antoy na ang nais niyang mangyari, ang antingero ang pumatay dito. Mariin niya rin doong inilahad, marami ang kasamahan ng kapatid niyang yon, kung kaya't mas mainam na bumuo yon ng grupo. Matapos naman itong marinig ang kanyang sinabi, napangisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, Bilang patunay na napaslang na namin siya, anong parte ng katawan niya ang hangad mong dalhin namin? Ang kanyang ulo. Ilalagay ko ito sa altar bilang paalala sa mga bagay na ginawa niya. Basta ipangako mo lang, wala kang pahihirapan sa kanila. Kahit papaano itinuturing ko pa rin silang pamilya. Seryosong sagot naman dito ni Manoy Antoy. Nang marinig naman yon ng antingero, pagmamalaki namang inilahad nito sa kanya na ituring na niyang tapos ang trabahong yon. Matapos naman itong makapagsalita, dali-dali naman yung umalis sa kanilang bakuran. Ilang araw pa ang lumipas, nanatili yung walang paramdam sa kanila. Hindi naman yung gaanong pinapansin ni Manoy Antoy, gawa ng marami rin siyang trabahong inaasikaso. Akala niya mahihirapan noon ang antingerong hiningian niya ng pabor, pero 2 linggo lang noon ang lumipas, bumalik ito, bit-bit ang isang bayong na tila bang naglalaman ng kung ano. Gabi din yun bumisita sa kanilang pamamahay, nang sa gayoy walang maghinala sa kilos nito. Pagpasok naman ito sa loob ng bahay nila, laking gulat na lamang ni Mayot nang masipat niya ang ulo ng tao na inilabas nito. Dahil sa kanyang nakita, agad naman siyang binalot ng takot sa katawan niya, kung saan yon ang naging sanhi upang mawalan siya ng malay. Paghandusay naman niya sa sahig, agad namang inutusan ni Manoy Antoy ang asawa nito na pagpahingahin na muna siya sa silid. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, siya na mismo ang nagkumpirma na ang ulong yon ay galing sa katawan ng kapatid niya. Maya-maya pa, nang marinig naman ng antingero ang magandang balita, agad naman itong inilahad ang tungkol sa kanilang mga ginawa. Ayon dito, nakagaya ng ipinag-utos ni Manoy Anyot, pinaslang nila yon ng mabilisan. Hindi naman yun naging mahirap sa kadahilanang ang bilang ng dinala niyang pangkat ay humigit sa 20. Dagdag pa nito, inilibing din nila ng maayos ang kabuuan ng bangkay alinsunod sa nais niyang mangyari. Kasabay ng paglahad nito ay ang mabilis naman itong pagtayo habang nagsasabi sa kanya ng, Amanos na tayo, Manoy Antoy. Maraming salamat sa tulong mo. Nagbigay ito ng matinding kasiyahan sa kadugo ko. Kung meron ka pang pabor na ipapagawa sa susunod, abisuhan mo lang ako. Pangako, tutuparin ko yan, basta para sa mabuti lamang. Nang marinig naman ni Manoy Antoy ang sinabi nito, tumawa lang naman siya habang sumasagot doon ng, Yun na ang huli at una.
Alam mo kasi, marupok ako sa harapan ng aking pamilya. Pero sa ibang tao halang ang aking kaluluwa. Alam kong alam mo ang estado ko sa lugar na ito. Pero gayon pa man, hangad kong huwag magkasalubong ang ating mga landas. Kahit papaano, nagtatanaw naman ako ng utang na loob. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad namang umalis ang antingerong yon. Sa paglipas pa ng mga buwan at taon, palaging kasama ng ama niya itong si Mayot na siya namang nakasaksi sa lahat ng karumal-dumal nitong ginawa. Sa maniwala man kayo o hindi, saksing buhay siya kung papaano pumatay ng tao ang kanyang ama. Marami rin yung pinaglaro ang mga nilalang, kagaya ng mga mambabarang at mga aswang. Pero ika nga ng mga matatanda, hindi habang buhay, mananatili at mananatili ka sa itaas. Sa kasamaang palad, namatay ang ama ni Mayot sa kamay ng isang dibino. Sa taas kasi ng ambisyon nito, inakala nitong wala nang makakapigil sa kanya. Ngunit nagkamali siya na siya namang humantong sa kamatayan niya. Pero alam niyo, Pinuno, na kahit nakakalungkot man ang nangyari sa ama ni Mayot, ni minsan hindi niya makakalimutan ang naging karanasan nito. Lalong-lalo na noong harap-harapan niyang nakita ang pugot na ulo ng tiyuhin niyang aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Mayot, o kung sino man yung nagpadala ng kwento na to, no? Parang yung nilagay niyong title mali. Kasi base sa pagkakaintindi ko ng kwento, kapatid ng tatay ni Mayot yung aswang. Kasi nakalagay sa title niyo, pugot na ulo ng lolo eh. So ginawa ko na lang kapatid, pero hindi ko rin alam kung tama yun kasi binasa ko naman na maigi yung kwento. Masasabi ko lang rito, itong pamilya nila Mayot pamilya ng kaliwa. Obvious naman. Tatay niya mangkukulam, tas yung kapatid nun, o kung yung lolo man nun, aswang. Ang hindi ko lang maintindihan, bakit kailangan ipapatay ng tatay ni Mayot yung sarili niyang kadugo? Meron ba itong nagawang sobrang tinding kasalanan na hindi na lang nabanggit sa kwento? O merong nabanggit sa kwento tapos lumihis sa mata ko? Pwedeng ganun eh. Pero yun nga, ang ganda nung code ng mga nasa kaliwa, di ba? Kasi sa atin, pwedeng pumatay ng kapwa antingero yung isang antingero. Dito naman sa kanila, siguro code lang to ng pamilya nila na hindi mo pwedeng patayin yung kapwa mo. O pwede mong ipapatayan. Pero ikaw yung papatay, hindi yun pwede. 'Di ba? Hindi ko lang alam kung anong malalabag na rule o kung meron man balik na sumpa yun sa kanila kapag ginawa nila yun. Sana merong paglilinaw, no? Kaso, isang kwento lang to, isang episode lang eh. Kaya, feeling ko, lahat tayo maraming katanungan sa isipan natin. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.